Miss Bea Alonso is now officially a kapuso. Panoorin natin and welcome to my channel. Welcome to RDM Designs. Opisyal na nga na isa ng kapuso si Miss Bea Alonso. Naganap ang contract signing ngayong July 1, 2021 sa EDSA Shangri-La Hotel. And of course, hindi mawawala ang presensya ng isa sa GMA Executive kung saan present sa contract signing si Miss Annette Gosson Valdez siya ang GMA Networks Board Director, Programming Consultant to the Chairman, CEO, and GMA Films President. Kung noong mga nakaraang araw nga ay may pat-teaser pa ang GMA7 na one of the biggest artists in Philippine showbiz will be a kapuso. And finally, Matitigil na nga ang panguhula ng mga netizen kung tama ba or mali ang kanilang mga hula kasi nga as posted in GMA7 o social media sites, Bea Alonso is proud to be a kapuso. Bagamat hindi pa nga ina-announce kung ano ang mga magiging proyekto ni Miss Bea sa Kapuso Network, sa kasalukuyan ay mayroon na siyang ginagawang movie with Mr. Alden Richards kung saan ito ay may title na A Moment to Remember at ito ay poproduce ng Viva Films, APT Entertainment, and GMA Pictures. This is a film under nga ng GMA Networks Film Arm ang GMA Films. Naging headline nga ng iba't ibang social media site si Miss Bea Alonso nang dahil sa kanyang paglipat sa Kapuso Network katulad na lamang ng sa PEP.PH ang sabi dito ng caption nila ay Ayun nga daw kay Miss Bea Alonso ay I feel alive now para ito sa pagta-transfer niya sa Kapuso Network. Dito naman sa isang social media site na ito, ah, Bea Alonso, official na ipinakilala bilang pinakabagong kapuso. As posted naman in Philippine Star, I am entering a new chapter. Bea Alonso officially became a kapuso on July 1, a day before her contract signing. Network released back-to-back -back teasers hinting that an award-winning actress is the next to be a kapuso actress. And sa mismong social media site, Miss Bea Alonso, ang hashtag na dito ay Life is Beautiful, Kapuso Bea Alonso, New Beginnings, Proud to be a Kapuso, Welcome Kapusong Bea. Si Miss Bea Alonso nga ay nag-umpisa ng kanyang karir sa ABS-CBN noong 2001 bilang bahagi ng Star Circle Batch 10. Una natin siyang napanood sa isang TB Youth Oriented Series, ang K2BU. Habang noong 2002 naman ay nakaparehas niya si Mr. John Lloyd Cruz sa isang teleserye na pinamagatang kay Tagal Kang Hinintay. At naging successful nga ang kanilang tambalan ni John Lloyd Cruz at nagkaroon pa sila ng maraming maraming teleseryes at mga pelikula. Kabilang nga dito ang mga sikat na TV show na maging sino ka man na ipinalabas noong 2006 at ang isa sa pinakasikat nilang movie ang One More Chance na ipinalabas na noong 2007. Naging bahagi rin siya ng pelikulang Sayo Lamang na ipinalabas noong 2010 at ang Four Sisters and the Wedding noong 2013. Para naman sa kanyang mga solo project ay nagkaroon siya ng uh, pinakasikat din Before na ang magkaribal kung saan ni ito noong 2010 at ang Sana Bukas Pa ang Kahapon na ipinalabas noong 2014 at ang kanyang pelikula na I Love You So na pinalabas noong 2009 and ang kanyang horror movie na ipinalabas noong 2019 ang Eerie. Ang kanyang naging huling TV project sa ABS-CBN ay ang primetime series na A Love to Last na ipinalabas noong 2017. Bago nag-pandemic, supposedly ay meron silang proyekto ni Mr. Richard Gutierrez noong 2020 na may pinamagatan na kahit minsan lang, ngunit hindi na sila natapos na mag-taping dahil nga sa naging pandemic. Bagamat na umpisa na nila ito bago nga tuluyang nag-lockdown sa Luzon. Ano ang inyong reaksyon sa naging paglipat nga ng network ni Miss Bea Alonso? Excited na ba kayo na mapanood siya sa kanyang mga magiging bagong proyekto dito? For any comments and reactions, feel free to comment down below.